Ito na po yung mga kastudyo, yung first mukbang natin dito sa hotel. Ayan. Nag-order po kami dito ng ito, pinakbet. Diyan. Meron ditong chicken wings, spicy. Dito po, lechon kawali. Yan. Ito, pochero di Cebu. Wow, ang bango pa. Mainit pa po. At saka, ito po, isa. Yan. Ito yung beef tenderloin with potatoes and broccoli. Yan. Tsaka, nag-order din kami ng mango shakes. Yan, nasarap. Sarap-sarap na pong kumain. Kainan na to. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po mga ka-studio, nandito kami ngayon sa hotel po na nirentahan natin. Yes po. Check-in po kami dito. Check-in po kami dito mga ka-studio. So dito tayo kakain. Nakapag-order po kami sa restaurant nila dito. Unang-una meron nung pinakbet Tagalog. Meron ding beef sirloin. Pochero. Meron beef pochero. Merong lechon kawali at saka fried chicken na may spicy yung sauce niya. Tsaka ito be, mango shake. Yes, mango yes. shake. Yan. So, hindi na natin patagalin to mga ka-studio. Gutom na kami. Pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Yan. Yan. Ako sa rin kuha ni mo. Lord. Oh. Tapin sa ni kay. Ipadaplin mo na namin to ha. Ito yung baruga na. Ito po yung first mukbang namin dito sa hotel, mga ka-studio. Wow, ang sarap po. Kasaks pa, chicken sa kanya daw. Yan, chicken. Wow, baby. Oo, kadako. Thank you pa. Nak, meron ka sabaw dito ha? Ang sabaw ya. Higop ka sabaw. Oh, sige. Pwede na kayo magkinamot na. Yan. Ay, pwede ka magbarog din na, be. Yan. Andito kami ngayon dito sa dining nila. Oh, sa living room pala. Wala na ko. Bali pala pang ito pala sa akin. Thank you pang. Yan po, kumakain na po si Sax kasi gutom na siya. Ito sa akin po. Wow, ang laki mo. Sabaw. Thank you pang. Higop sa ta. Sarap din timpla nila pa. Stop. Ay, sorry po. Sarap ni. Kainan na tayo pa. Kainan na po. Kain tayo lahat. Kain Kain po po tayo. Dami. Huwag ka mag-lisod na. Wala Barong na. lang siya. Barog na siya. Yan na. Tag, sabaw mo? Sabuan ako di lang. Ha? Sabuan. Kami isabaw, higop ha. Higop nagsabaw ha. Tara mo, ikaw. Kain ka na pang. Yan po yung mga gulay-gulay niya. Kunin ko po yung mga gulay-gulay niya, mga ka-studio. Sobrang sarap pala. Naka-record na ba yan pa? Yan. Nami sila puchiro mo? Sarap yung puchero nila, no? Hmm? Sarap yung timpla. Sobrang tahimik dito pa, no? Berada nak?
Mm. Pang, shout out natin sila Sir Ben at saka si Ma'am Yuri pang. Mega shout out po Sir Ben, Ma'am Yuri, naanami diri sa Harold's Hotel. Thank you so much. Sila po yung nag-recommend sa amin nito po. Kasi hindi po kami familiar sa mga hotel ba. First time na namin to dito sa Harold's Hotel. Kami, yun ba? Chicken pa na? Wow, wings. Ikaw pang? Gila mo. Oh. Thank you. Kain po tayo. May sauce dito pang. Ito po Spicy yung ma. sauce niya. Spicy ang sauce. Ay, ito pala ay pang. Ito pala. Lagay ka sa imuhang plate. Ayun, masagol. Aw. Ako lang ito sa imo ha. Ay, inaubos na pala. Isang subuan mo lang pang. Ito pa oh. Try mo. Yan. Kain tayo. Kain po tayo, manggutom din ba? Sure ka yun, no? Record na? Nag-staycation po kami dito mga studio. Yes po. Patanggal stress. Yummy. Namiasa ilang kuha na, sabaw eh. Pa. Isang sabaw Isang mo na. kami. Dala man ako. Na. Muha diba? Nakapamang ko pang. Nami ay. Ito kawali tayo. Ano, birahi na. Ikaw nak oh. Yan. Ganun pa? Wow. Ayaw mo? Pa oh. Ay, sausaw ko pa. Ang sarang nga sausawan. Toyo suka. Sausaw ko na. Meron ditong atsara pang. Ay, nahulog pa. Wala dahil. Thank you. You're welcome. Kain tayo. Lechon kawali. Si kawali. Di halang kani. Dili na halang no. Itong chicken wings last pakisaks na lang. Kanya yan lahat. Ang lagay mo dyan, oh. Tuwa lang ka.
Gusto na rice mo na. Meron pala sa ditong rooftop pang. Mm. Subukan natin yun mamaya, no? Mm. Pasyalan natin yun mamaya, mga ka-studio. Pwede magkuhan doon. Parang bar ba? Pwede mag-date. Mm. Galing mo, be. Mag-date tayo tatlo doon na. Buksan na ito. Unya. Nakbit mo. Sige pang. Wait. Sige pang. Ang sarap nitong pinakbit na mayroong bagoong ba? Dami na na-order namin mga studio hanggang mamaya pa to. Hindi namin naubusin to. Yan, Ito na, ma. potato. Luwan? Excuse me po. Yes, patatas mang. Gamit sila pinakbit no? Ampun. What time mo? Meron pa sa isa. Ang ganda po ng panahon sa labas pa, oh. No? Kita-kita po namin dito yung langit, yung sky. Naapoy blue na sky. Night cloud. Naku, pika-pika pa. Ano bang? Beef ba? Tunga ko na ito, tilawan. Sige pa. Wow. Maliit to sa akin pa. Ganyan na pa. Thank you, pang. Ito lang yung tilawan niya. Mau ni siya para hiwa niya mo? Kahit na siya. Pasensya na po kayo mga ka-studio. Grabe, sobrang na-amaze po kami sa place na to. Paano? Yung ranti kaya man yung beef ba? Excuse me po. Kung ano? Broccoli. Tanga na to eh. Pa, mana to kaon. Tambay na ta. Ganyan pala yan, pang. Hindi ko alam oh. Ganyan siguro yan. Pa, mana to kaon tambay na ta. Mm. Tanaw na tayo sa lida. Ang
Masarap mo, malasa yung beef ba? Ubusin mo na yung kanin mo na. Ubus na? Yan, dami ko nakain mga ka-studio. Sobrang sarap po ng mga pagkain na dito. Yes po. Kuwan? Drinks? Kuwan ako. Dito yung kuan niya pang. Straw? Yan na. Ay, sorry. Yan. Hinaya lang. Pa, pakilagay doon pa. Ah. Kunin ko na to? Kunin mo na yan pa. Ito sa'yo pa. Oh. Yan. Pa, ma, mura this nga mango juice butangag ice. Yung anak yun, be, kay Mingo Shake mo na. Inom po tayo. Grabe, nabusog talaga ako sa kinain natin ka. Ano? Wow, Ha? so refreshing. Panalo. Ang sarap. No. Mararag mango juice nga butangag ice. Yan mga studio, tapos na ako. Kauno na ako niya akong mango. Yeah. Lami ang sweet ang mango pa. Excuse me po. Tapos na po, ma'am. Paalam na tayo. Tapos na po kaming kumain mga kastudio. Sobrang dami po ng nakain namin. Ang sasarap po ng mga pagkain nila. Yes po. So, shout out po kami sa mga kakilala po namin ng mga mukbangers. Dito po sila Byuko Food Trip, Chef Ubang, Eat with Team, Ma'am Sheena Dancel, Hello po. Busing, Marte Atendido. Shout out. Sino po? Ma'am King Limhar. Ma'am King Limhar. Sila Tita. si Chef Bisdak. Simple Bisdak. Yanko Family Mukbang. Yanko. Yantot Mukbang. Ace Tambay. Standby, kapatid ko, ng mukbanger din. Yes Kay po. Jess and Tam, Jess yung and cousin Tam. ko. Hello. Shout out kay Tita Matea. Yes, hello Shout out, tita. Shout out kay Ma'am Christine Ugawa. Yes po. Hi ma'am. Ma'am Annabel. Kay Ate Ann Pang. Hello ate. Sheila Almendras. Yes po. Ma'am Sheila Rojas. Sobrang dami ba, no? Sobrang dami. Si Ma'am Remy De Leon. Ma'am Remy De Leon. Sino pa pang mga kakilala nating mukbangers? Daryl and Liz. Darren and Ben Liz. and Yuri. Hello. Hello. Ben and Yuri. Sina si Discarding Basic. Yes. Chef Obang. Tapos na? Sila si Kuan, kitsa po. Nakalimutan ko na. Si Pamela Joyce pang. Pamela Joyce Vlog. Pamela Joyce Vlogs. Si Liz Lafang. Ay, meron ba Liz Lafang? Liz Lafang Channel. Si Inday Giants. Oo. Pang Vlog. Shout Yes. out kay Giants Farm Vlog. Yan. Hello, Inday. Congratulations. Shout out kay Kuan.
Enrique Morgan. Yes, Rick Rack Foodie. Rick Hello, Rack sir. Foodie. Sino pa? Sa sobrang dami, nakalimutan na namin Hindi, yung oh. iba. Shout out po sa lahat ng mga classmates. Oh, din na si RL. Si Ma'am, HRL. si Ma'am, Shout out. yung nasa Korea, gani pang, si Ma'am. Si Ma'am Ma'am Ann Ann. Park, Ann oh. Park. Shout out, ma'am. Excuse me. Sino pa? Kim Fox Vlogs. Shout Oh, out. po, grabe, ang dami. Si Simply Jing. Opo. Is po, sa lahat ng mga nakakulab namin. Shout out sa lahat Shout out po. po. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na. Uy, come deh. Gi, come. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!